Ang video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano natin ayusin yung na-hack na cellphone. So malalaman natin kung na-hack yung ating cellphone kapag mabilis malubat yung ating battery. So ayusin natin yung na-hack na cellphone. Open natin. Yan. Open muna natin yung settings. So dito natin malalaman kapag na-hack yung cellphone natin. Punta tayo sa battery. Kung mabilis malubat yung battery, ibig sabihin nun is na-hack yung cellphone. Tapos dito sa battery usage, makikita natin yung naka-open apps dito. So i-reset lang natin para maayos na yung na-hack na cellphone. So punta tayo sa ating reset settings at maibabalik na sa dati yung ating cellphone. So punta tayo sa search bar, hanapin natin yung reset data. So i-reset natin yung cellphone natin. About device. So punta tayo sa search bar dito sa settings, hanapin natin yung reset data. Reset phone or reset phone or reset data. So kailangan natin burahin lahat na files natin dito sa ating cellphone. Erase all data, or pwede natin dito reset network settings or reset all settings. So i-verify lang natin, tapos mabubura lahat ng files natin dito sa ating cellphone. Mas maganda kapag erase all data ng reset to factory settings. So click lang natin yung reset all data. Ayun, so ganun lang kasimple kung paano natin ayusin yung na-hack na cellphone.